Good morning everyone! Welcome po sa ating channel. Ohayo gozaimasu. Gandang umaga sa Pilipinas. So ngayon ay magkakaroon tayo ng experiment. Magiging scientist tayo today. So ngayong araw, meron tayong gender test using baking soda. Ito. Yan. But before that, kaya ko ginagawa tong test na to, para lang makita kung gaano ba yung accuracy, gaano ba ka-accurate yung paggamit ng baking soda para sa gender test. So, ngayon is 32 weeks. 32 weeks na tong aking tiyan. Pero gusto ko pa rin tong i-push para ma-compare ko yung test result mula sa doktor at saka kung accurate din ba ito. Magmamatch ba sila? Tingnan natin. Konting info lang tungkol dun sa baking soda gender test. Ito ay isa sa mga paraan kung paano yung pagkuha ng gender or para malaman natin kung ano yung gender na magiging baby natin. So, isa sa mga magagandang pangyayari or exciting part ng pagbubuntis yung malaman natin kung ano ba yung gender ng anak natin, di ba? So, kung gusto mo ng babae, syempre excited ka na malaman na yun sa kahit na maaga pa lang nag-uumpisa pa lang yung pagbubuntis mo. Gustong-gusto mo na talagang malaman kung ano ba yung gender ng anak mo. O kung lalaki man ito or babae ba yung inaasam natin. Diba? So, dahil 32 weeks na nga itong pinagbubuntis ko, alam na namin kung ano ba yung gender ng aming magiging baby. So, nang mga nakaraan, natagalan kasi yung pag-reveal kung ano ba yung gender. Kaya kada punta namin sa doktor, ninenervyos kami, excited, tapos pag hindi naman namin nalaman agad, parang nakakahinga kami. Ay, may chance. O kung ano man yung gender na gusto namin. So mamaya, sasabihin ko din kung ano yung gender namin at kung gender ng anak namin or kung magmamatch siya dito sa ating baking soda gender test. Tsaka dun sa doctor's result. Tingnan natin. Ano ba yung mga kailangan natin para dito sa baking soda gender test experiment? Talagang scientist na scientist. Ito nga pala, isa ito pamamaraan o sinaunang pamamaraan ng mga buntis. It is an old wife's tale na kung saan ito yung pinaka-easy at pinaka-inexpensive. So, hindi siya mahal. Makukuha mo lang ito naman yung baking powder sa kusina nyo. Diba? Dahil ginagamit ito sa pagluluto. And then, ano ba yung mga needed natin? Ito na nga, ulit-ulit ako. Ano ba yung mga kakailanganin natin? Siyempre, yung baking powder. Mga 1 kutsara lang naman to. Maliit na lalagyan natin. And then, yung first morning urine. So, mas effective to kahit saan naman test, diba? Yung first morning urine natin. So, ito. But, make sure sa pagkuha ng urine sample natin, malinis yung ating mga kamay, tapos malinis yung ating lalagyan. So, try natin ngayon. Makikita natin kung boy ba, let's check natin, or girl, yung magiging baby nyo, or baby natin. So, let's try. Ang gagawin natin, ipupur lang natin, slowly pour yung urine natin dito sa baking powder. Kapag
sizzle. Sizzle siya. O parang sisling sisig lang, no? Ang magiging baby o yung gender ng baby is lalaki. Kapag naman flat lang siya, walang nangyayari, walang bula-bula or something, walang reaction, ibig sabihin, girl yung baby. So, try natin. I-push natin to. Tingnan natin kung magmamatch yung result. Naku, patay tayo. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako kung magmamatch. Naku po. Nakabili na pa naman kami ng mga gamit na pang para sa nalaman naming gender ng baby namin. Gradually, slowly, gradually. Tingnan natin. Tingnan natin kung ano ba yung magiging gender. Ready na ba kayo? So, tingnan natin. Hulo, ano lang nangyayari? Magmamatch kaya? Wait pa tayo. Wait pa tayo ng mga ilang segundo or 1 minute. Pinapaalala ko lang na pag may nangyayari, pag nagsisizzle siya or may bula-bula, boy. Kapag flat lang siya, walang nangyayari, ibig sabihin, baby girl. Na-excite ako. Magmamatch kaya? Wow. Da-da-da-dan. Da-da-da-dan. Wala pong pangyayari. Result matching complete. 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 Ano kaya? Okay. Pwede na siguro to. Tingnan natin. Ito na po yung urine at saka yung baking soda. So, walang nangyari. Nagstay lang siya na ganyan. Natunaw na rin yung baking soda. So, ito yung urine. Walang reaction. Flat lang siya talaga. Ibig sabihin, ang gender ng baby ay girl. O, ngayon naman sasabihin ko kung ano yung result mula dun sa doktor. Ang gender ng baby namin mula sa doktor ay girl. It's a girl. We're going to have a girl. Baby girl. Alam niyo, kaya gusto ko talagang i-push tong experiment na to. Yung baking soda gender test. Kasi para lang ma-match ko or baka mali pala yung result mula sa doctor. Di ba minsan nagkakamali yung result, the doctor's result o sa ultrasound. So, dahil natagalan nga yung pag-reveal dun ng gender ng baby namin, so nagkaroon kami ng pag-asa na baby girl siya. Kasi gustong-gusto talaga namin na baby girl. Dahil yung pangalan namin is boy na. So, baby girl naman ngayon. And, dun sa side ng aking asawa, yung mga apo ay puro mga boys. So, kung girl yung magiging baby namin, kaya inasam namin na baby girl to kasi para naman
magkaroon sila ng bibihisan na girl naman. Hindi puro lalaki lahat. So, sa side ko naman, yung anak ng kapatid ko, 2 lalaki, tapos isang babae. So, may babae na doon. Yun. Kaya, mas gusto namin yung girl muna. Girl muna. Pero kung boy, okay rin naman. Yun nga, yung gender ng baby namin is a girl. We're going to have a girl. It's a baby girl. It's a baby girl. It's a baby girl. So, nagmatch yung ating gender test using baking soda at saka yung doctor's result. So, happy ako sa naging ending nito. Push ako ng push. So, yung result. Tapos, na-enjoy ko tong experiment na to. So, para sa mga mommies dyan, or mga soon-to-be mommy, or sa mga preggy ngayon, tapos hindi pa nare-reveal yung gender ng baby nyo, pwede nyong i-try ito for now. Pwede nyong i-try. Ako naiinip kayo para malaman, bago malaman yung gender ng baby nyo. I-try nyo rin to. Tingnan natin kung gaano siya ka-accurate sa inyo. So, thank you for watching. Goodbye.